Ayun, so good morning. Kita nyo rito, meron siyang clip. Ayun oh. Wow. Patay na sa ibang planeta. So, may ka ditong Deadpool. Yan, hindi na masyadong matirik yung araw. Pwede na tayo maligo. Oh, nakanalo no? Ayun, so good morning. Yan, kakagising lang natin. So, papansin nyo ito yung kwarto natin. Kwarto. Ito yung tent natin, ayan. Meron tayong gamit na electric pang kagabi. Saka hindi tayo mainitan. So kumot-kumot lang ilatag natin. Tapos ginamit natin unan yung mga damit natin. Ayan, nandyan. So pupunta na kami ngayon mamaya. Actually ngayon pupunta na kami dun sa may clip. May clip tayo nakikita doon. Ayan, sa may dulo doon. Ito. Ayan. Pupunta tayo dyan mamaya. Tara, punta tayo doon. Let's go. Morning, good morning. High tide yung tubig ngayon. Mabot ng tubig dito. Kahapon ang ganda yung tubig eh. Ang ganda sa may ano lang ng barko eh. Grabe ganda ng view dito. Kita nyo rito, meron siyang clip. Ayun oh. Grabe yung clip dito. Wow. Patay na sa ibang planeta. Oh, mas lalim kaya to. Silipin natin na meron dito. Clip din siya. Sarap to balon dyan. Yun guys, so tinan nyo gano'n kasolid dito. Wow, taas. Dito lang yan sa Agno, Pangasinan. Baka solid. Grabe, taas. Alula. Grabe.
So pupunta na kami doon sa may motor, yung parking namin. Ngayon kung nakita nyo naman, napakaganda doon sa puntahan natin. Yun nga lang, medyo marami mga basura. So hindi lang siguro naalagaan ng local government nila dito, kaya medyo napabayaan siya. So hopefully sana soon linisin nila yun. Marami kasi ako nakita parang mga plastic bottle dun sa gilid ng dagat. And yun lang, medyo nakaka-disappoint lang konti. Well, so far maganda naman din yung yung lugar. And ayun, pabalik na kami dun sa parking sa yung mga motor namin. Ayan si Kabechi yun sa unahan. Yes sir. Ayan, so nakabalik na kami sa campsite namin. And maliligo muna kami. Tapos kakain muna ng breakfast. Hindi kasi kami nakakain ng breakfast kanina actually. This is our day 2 ng aming moto camping. So mamaya maya mga tanghali uwi na kami. Yan, hindi na masyadong matirik yung araw. Pwede na tayo maligo. Masarap sa paa yung sand, pino. Lakas. Ay, lakas ang alon, no? Ay, lakas ng alon, no? Yan na naman, isa pa. Palaka ng palaki yung alon, ah. Balikan ko kaya pag uwi namin. Bigo lang kami. Alright, let's go. Hindi pala nakakain yung dilata. Kunin na natin. Ayun, so magliligpit na kami. Yung motor natin, dito yung kabilang daanan. So yung nakaraan, kahapon, doon kami dumaan sa may kabila. Ayan dito. Yun nga lang, mas maputik nga lang dito. Kaya mas mahirap din daan yung motor. Tingnan. Set up muna natin. Ayun, sir. Thank you sa mga channel. Alina TV. Ito din ito kilala yan, huwag niyan. Ito channel sir. Boy P ay Boy P. Mama sa vlog. Yan, alam niyo yan, Gino Moto. Chano. Ba Chano? Hindi. Diba Chano Patrick TV. Sige. Libre mo. Oo naman. Channel. Libre mo ulit kami sa susunod Channel. I'm Carlo TV ha. Carlo TV, Libre mo ulit, subscribe. libre mo ulit pa sa susunod Yan, thank you po sa pagsama. Yes ma'am. Salamat po sa libre. Thank you. Bye-bye. So balik tayo sa motor. GG yung go. Kaya naka-video am tayo. Hindi mo binigyan ng original. Yung original yung kamaywa. Wala, hindi ako nakapagdala. Tanga eh. Yun lang. Dami sa bahay, hindi ako nakakapagdala. GG. Ibig sabihin niya, may next time pa. Oo, tama. Sige. May utang din akong pagkain. Siya ba magdadala? Yun. So, let's go. Larga mode. Yan na. Ito yung tawag na river. Namili tayo ng ng danggit tsaka dilis. Tayo bumili dito sa may Sual sa Pangasinan. So paglagpas lang siya ng Alaminos,
Tsaka ng poblasyon. Okay, yan, order natin. So, yung loaded na mami with egg. Ayan, kain lang tayo. Balikan ko kayo mamaya. Busy ko lang tong mami ko. Alright. Alright. So, kakatapos lang natin kumain. And, ang dami naglolo kong gadget natin. Yung GoPro natin nasira. Napasukan yata ng tubig dun sa pinag-outingan natin. And then yung ito naman yung digicam na gamit ko kanina. Ito, naglolo ko yung ano niya. Naglolo ko tong mode niya. Parang ayaw niya nag-video. Parang nag-auto siya nagse-select ng mode. Ayun. Pag nagbi-video ka biglang nakakat. And ayun, gamit natin tong phone na to. So, gusto kong i-take yung opportunity na to para tapusin yung vlog. Salamat sa lahat ng mga nanood. Lalong-lalo na sa nakaabot hanggang uli. Ito ko na lang tatapusin yung vlog. Don't forget to like, comment, and subscribe. Anonymous Rider PH. And especially, huwag natin kakalimutan i-click yung notification bell para sa susunod pa natin yung vlog is updated pa rin tayo. So, ayun. Salamat sa panonood. Update pala, nandito na ako sa may mga Tarim Pangasinan. Doon din tayo kumain kanina. So, ginamit ko lang yung cellphone ko kasi naglolo ko yung yung video. So, huwag nating kakalimutan. Ride safe always. Yes, sir. Peace.